mo lumampas ka ulit. Wag naman. Oo. May nang snipe sa ano? Unahan, no? Sa mountain, oo. Sarap sa ng dalawa, oh. Ayun, no? Tatlo na sila. Ano ginabaril nila yung ano? Ayun, no? Kawawa naman yun, no? Kaya tutupo. Ni-snipe nila. Wow. Uy, anong tinitingnan niya? Ay, ano sa baba? Pala na kayo dyan. Record lang yun. Ano? Uy. May kulay. Ano nagdala dito niya? I'll drive. Jump in. Nagbago yun siya. I'll drive. Jump in. Clutch game. Touch game. Maliit na lang yung pistol. Bumabaril na sa'yo. Bumabaril na. Clutch game. Touch game. Bumabaril na sa'yo. Clutch game. Yun, no? Oh, pwede tayo mag ano. May tao ba dito sa taas? Ay, may tao. Wag dyan. Oh. Sige. Ano? Lodi na ba? Lodi? Tayo na natin to. Kulang. Ay, pwede na. Babagsak ka. May loadout yan. 11 seconds. Saan tayo mag-loadout? Ay, may babagsak ko yata. Babagsak. May babagsak. Losing ground. Okay, walay tayo ah. Wala. Saan tayo magre-regroup? Enemy dropping into the AO. Get to the safe zone. Diyan kay Sunny, ah. 1,000, tol. Oh, may bumagsak dito sa akin. Oh, shit. Dami tao. Buhay lahat. Taas ang bilog. Pangit naman yun. Balik tayo doon. Ah, mayroon na nakapwesto. May pumapwesto na doon. Need equipment. Oh, shit. Pero na. Go. I've got you. Ay, dyan ako, di ba? Ay, nandito lang pala yung kalaban. Waypoint mark. Kala ko na-snipe ka. Ayun na. Napaka-savage naman, ah. Si... Tangay na ginamit. Dalawa yan, Pixie. Yung wanted niya si Pixie. Trophy system online. Bahay. Ipit ka dyan. Gas. I'm hit. I'm hit.
Clutch na. Clutch game yan. Full pa loads sa the garage. Sila basic yata nag-ano eh kanina eh. Tangkal na. Yan. Sila Makoy. Parang ito yung kahapon ah. Top 2 to sigurado. Wag! Wag! Nakakatempa no? Wala din. Top 2 to. Ah, dito sa likod mo. Ka-ghost ka ba, Pixie? Ka-ghost siya, no? Salamat daily flight. Ay, hindi ako naka-ghost. Ay, hindi na, Ghost. Hindi. Bakit? Ayos lang yan, busy lahat ko. Oy. Grabe, nagsasakyan pa. Ah, hindi rin ghosted. Yan na lang bantayan mo. Kayaan mo na yung sa kabila. Wala yun. Si Pixie lang malakas. Stay sharp. Namatay. Namatay yung drive. Una ka na, una ka na. Wala nang tao dun. Una ka na. Ghosted na yung mga naiwan. Oh, clutch. Clutch ni 7 Pixie. Apat na lang, oh. Nice, nice, nice. Si Chicken ba to? Kajang ka. Hello? Dalawa na lang kalaban ko. Oo. 2v1. 2v1. Yan, ha? Ka lang. Yan o, support ni Hanapin Dale. nila ako, syempre. Oo. Lie. Yan na. Yun, yun. Yun. Right. Oh! Number 2 pa. Biglang bumalil sa'yo. Ay! Number 2 pa. Ay! Sorry po, babae pala. Ano, dun si nanonood, pinapanood ka ni Daily Flight eh. Okay lang to, Brian, ha? Binuhat kami, Lods. Ni ano. Hanggang sa number 2.
Sana na ano sa gas yung dalawa, no? Oo. Nagbarilan sila doon. O kaya... pabuhat din po. Sabi ni Daily Flight. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Muntikan na, muntikan. Number 1 na daw to ngayon. Dropping into the area. Watch the skies. Tangin ng... Enemy dropping into the AO. They're on me. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Kantok. Number 2, kantok pa. Sigurado yung Hindi, panalo hindi na ba to. galing akong shift? Ah, okay. Hindi ka pa natulog? Gas is closing Hindi pa. on your position. Suggest Maya. you get moving. Mga alas 4. Lang. May shift pa mamaya. Meron. Hey. Kape-kape lang. Oh. Scavenger contract located. Over Parang walang I buy need this dun. for I need. Yan. Wow, wala no. Wala pumunta dyan. Dito ang bayo, dito ang bayo. Vendor here. Need something from the shop. Kailangan pumunta. Supply box identified. Marking location now. Eliminate all targets in the AO. Nasa open? Ano yung crash site? Contract updated. New objective identified. Ang dami magbabay. Dito. Vendor marked. Objectives updated. Move to the next location. Dun nga. Dun tayo dinala. Any you need this? Eh, may nag-loadout. Saan? Narinig ko lang. Ito no, nag-loadout ko. Got some body armor here. Ayun nga. Dun nga. Doon sila Target nag-loadout appears no. hostile. Be advised, enemy team is tracking your location. Hold natin. Meron din sa likod. Di ba? Ako pala yung may threat pala ako. Bounty. Sabay tayo. All supply box is found. Solid work. Okay, found the vendor. Stock up if you need. Andyan na. Malapit na. Pamunta na dito? Hindi, I mean... Level 2 na kasi. Saan? Sa likod galing? Sniper? Over there. Confirming hostile. Ando na.
Punta ka dito. Sa may bato. Sa may ano. Yun, lumalayo yata. Orange na naman. Wag po, not me. Enemy UAV overhead. Uy, Lahat sila nag-load Southeast. Meron dito sa akin. naipit tayo. 166. Ano? Confirming hostile. Ay, bumalik na yung ano. Lagi kasi nag-loadout. Bumalik na. Losing ground. Your teammate was Lumayo, sent to the lumayo. gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Lumayo Lumayo yung kasi kaliwa. meron naka-loadout. Kasi hindi, kasama siya doon sa ano, nag-loadout siya. Andito kanina yung kalaban eh. Yung isa eh. Moving. Si Green eh. Bumalik siya, mag-loadout muna. Sunduin ko kaya. Kaya lang open ito. I'll be trying. Enemy UAV overhead. Yun lang. Dito na, dito na. Enemy UAV overhead. Dapat. Moving. Enemies in the area. Dapat. Ay. Ang dami nila. Nandun sa may tower din. Yung isa. Oo nga eh. Layo. We're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Get ready to fight. You're next. Ble. Wag. Pagkatumigil. Sige lang. Ganon din. Your teammate got a problem sorted. Sending them on. Grabe, dami nila. Listen up, soldier. Win here and you Ipit tayo return to dun the eh. front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Thank you, Lord. Camper eh. Nakatambay lang isa dun eh. May tao dito din. Doon na lang sa loob siguro. Loob ng circle na tayo. Yan. Hanap na lang sa loob. Doon tayo namatay ah. Saan tayo? Dito na lang. Sa may aray. Aray. Aray ko! Aray! Aray! Tebe. May tebe na lang. Saan? Ay, saan ba? TV? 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 Ah, dito. Oo. I'm on the wheel. Pixie! At ano ginagawa mo dyan sa ano? Tingnan mo. Nandito ka pa sa likod ko. Your teammate's done Wait it. ko lang to. Tingnan mo, Pixie. Oh. Tingnan mo. Ah, sige. Eh, oo. Kawawang bata. Wala, di ko Ikaw, kita. mamatay ako. Tagal naman mag-loading Lex player. Wala na eh. Hindi yan dyan pa. Ayun o. Wala ba sa'yo? Wala akong makita. Wala kang makita sa likod? Wala. Ayan ka pa sa akin. Nakikita ko na lang yung trophy system. Trophy. Oo. Bug lang pala to dito. May nakita ako, di ko sasabihin. May nakita ako, di ko sasabihin. May nakita ka nga. UAV overhead. Ano yun? Down pala eh. Wala. Ay! Lagi! Lagi may kasama pala. Hindi pa namatay tuloy. Sorry na. Uy, may kalaban ka dyan. Sorry na. Shit. Your teammate's in the gulag. If they survive, they can redeploy. Yan na pala yung gas. Anak. Doon na kayo sa loob. Ayun o. Friendly loadout drop on the way. Ay, loadout.
Ilan to? Oh! Hindi ako na pala. Gas is closing. Get to the new safe zone. Your teammates done in. They're May returning. kalaban. Oops, may sasakyan. Phone! May phone! Nice one. Ano itong loadout ito? Sa taas, di ba? Ay, di pwede. Ayan, pwede pala. Pwede. Gusto niyo yung Yun ba sumakay? yung nakasasakyan? Punta tayong ano. Ako yung sumakay dito eh. Punta. Ito pala ito. Buhayin natin si ano. Si, May trophy system ba yun? Wala. I'll be driving. All right, passenger. I'll drive. Let's move. Panther here if you need equipment. Buy station, understood. Parang delikado pero ayos lang. oh, Pwede na dito. dala. You've got Uy, gas may moving red in. door dito. Ito, Jer. Ito, Jer. Sabay-sabay Red tayo. door, Ano, yan. papasok Yan tayo? ang- Ay, Sabay-sabay bili muna tayo. natin si ano. Bili Buy muna muna. natin si ano. Bili Buy muna, muna. buy muna. May buy ba dyan? Ay, ayun, meron. Ingat ah. Magkakaiwalay tayo pag ano eh. Get to the safe Hindi zone. sabay-sabay. na lang. Tapos pasok na lang siya sa ano. Saan ba yan? So, kung saan tayo, ano. Ah, ito Antayin pala natin siya. yun. Oo. Dapat ba sabay-sabay, di ba? Tara. Tara, Baba ka tara. na, Sunny. Sige, Uy! sige. Wala ako? Uy! Ah, wala? Nawala. Nawala. Yari. Yun lang. Kakain tayo, guys. Does anyone need this? Ano nangyari? Kaya nga Nawala eh. eh. Biglang Objective is to eliminate the bounty target. naglaho parang bula eh. Enemy UAV overhead. Saan tayo? Left tayo. Sakyan, Papasok ka, sakyan, papasok. sakyan. Babayan. Buy station to. Drop into the area. Watch the skies. They're on me. Ang bilis naman mag ano na. Naglag ako dun ah. Naglag ako. Kasya naman eh. Napatay nyo? Extra cash over Yung ano. driver. Tumakbo? Pero alam ko Pixie, na isa, drop ko pera dito. Drop ko pera, On my Pixie. way. Ano bibilin? Si Jer. Extra cash here. Yan, ano nangyari dun sa ano? Red ano natin? Dito Red ba? na. Salamat ulit. Going this way. Ha? Dito. Okay, moving. Sa baba na. Alin, kalaban? Oo, kalaban. Down. Ay, nandun pala. I'm taking fire. I'll be driver. Pat. I'll drive. Jump in. Uy, shit! I've got you. Pa-cover na lang, Lods. Push. Mayroon pa sa malayo. Check your fire. Yan. Na-search niyo yun? Dito. Okay, moving. Crack. May sniper sa taas ng ano. May Sobrang- sniper dito, somewhere dito. Yan pa. Yan. Okay, moving. May sniper. Meron snipe? Setting rally point. May sniper sa taas. Down. Oo, meron. Ingat, may sniper. Wala na akong plates. Wala na rin ako.
Snipe. May yun. ano ako, may extra plates ako. Takbo. Gas. Ay! May sniper sa downtown, di ba? Kasama nila yan. Ay! Ah, Tangina. Yung sniper Uy, kasama nila. shit. Safe ka dyan? Ito, dito ako tol. Gas is moving in. New safe zone Safe. located. Oh, shit! Andyan pala. Ayun. Tangin ang aim ko yan. Potato aim Bumaba yung ako. sniper. Andyan na. Time's up. Push Mission na lapit. failed. Dalawa. Ibang team ba to? Sa Manila. Nice. Feeling ko yun yung sniper bumaba eh. Yung nag-drop. Nakigaya. Sakay tayo. O hindi na. Tara. Tara. Tapos magkocross tayo ng ano. Abot pa. Oo. Parang kasing open eh. All right. Dito lang muna kayo. Eh, may buy station dun ah. Wala bang buy station na iba? Ay, kulang pala. Ito. Kulang. Send them off. May pera na dito eh. Pwede nang... Oh shit. Kunin ko na. Sige. Oo, kunin mo lang. Sige. Move to the target area. You don't have long. Ayan, layo ng ano. I'll drive. All right. Mark out, I'm going. Send them off. Ah, dito. Down. Ay, downtown ba? Wait, tangin lang yan. Naglalagang po siya. Enemy UAV Pinabalik overhead. tayo dun ah. May Grabe sasakyan. damage ko. 50k damage na pala ako. Tangin ng driver to ano. Abisado mo ba to ano, Pixie? Baka mas magaling ka. Mas magaling ka mag-drive eh. Nakakaya na eh, no? Ayun. Oy. Wala pala daan doon. Tangin ang yan. Yan. Nahiya na ako dito eh. May bumili. Yan mismo. Oo. Pwede tayong Daanan nyo bumaba lang. dito. Baba tayo dito. Sige. Ayun dyan. Ako muna. The contract's done. Your payout limit has increased. Ang Yun. tawag yan. Paana. Ay! Taking fire! May isa pa, may isa. Yan. Buhay. Nandyan lang siya sa may buy station. Sa harapan lang. Magko-cross siguro yun. Sabay. Namatay siya. Wala dito, right side. Can anyone use this? Why? Ay, putik. Ang dami. Ay! Wag dito. Ang dami. Parang wala tayong pumuntahan dito ah. Huwag kang tatawid ah. Sa left. Left na lang kayo. Ay, tumawid na ako. Nice lang yan. At least may magko-cover sa kanya. Dito ka mag kaliwa. Cross.
Saan ako namatay? Tatlo yan. Iwas na lang kayo dyan. Ayun o. Ayun. Hinahanap siya eh. No? May kasama. Taas. Sama. Sa taas ng hagdanan na yan. Akyat ka dyan. Uy! Selfie. Napunan mo ng grenade. Gas. Ano yun? Gas ah. Incendiary out. Sunog yan. Yun lang, naipit na ako. Hagdanan dyan. Ay, Ano tayo? Ayan. Sa right. Ayan. nice. Nice. Takbo na kayo. Gagi, nahulog ako. Hagdanan dyan. Oh, yun lang. Nahulog ako. Contact. Mamamatay yung mga yan. Takot ako. Ayan na. Uy! Lang, nakita ko. Uy! Ayun. Nakita ka. Failing the proper teacher. Pixie lang. Si Pixie lang ng palaging nahuhuli, ano? Ayan nga eh. Chamba yun, chamba Ano lang. yun? We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Lusot taba. Deployment. Now's a good Look time ko, to warm look. up. I'm so scared. Lusot taba. Controls. I'm so scared. Lusot taba. Controls. Mike, check. So scared. Lusot taba. Controls. Mike, check. So scared. Mike, check. Check. Mike, check. Mike, check. Mike, check. Mike, check. Hostile Molotov. Molotov. Takal nga buto reporting. Buto pala, buto. Battle Royale. You've got Gutom. gas closing in Gutom. fast. Get to the safe zone. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Mark? Tayo. Okay, any unique Sige, Saan ba? Saan ba yan? Dito. on the way to go. Dito. Gandang tao sa pupunta dyan. Ayun o. Dami. May conviction talaga siya. Dito rin siya. Change of plan. Saan tayo? Yan? Dito tayo. Destination marked. Wala ka tinamaan. Ang tapang talaga ni Sunny. Your primary objective is to kill Ay, them all. ay. Sorry. Muli pala si ano. Sige lang. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Iwanan natin si Sony. Gawin ko. Sige, wala. Friendly UAV overhead. Nice. Load up. Mamaya. 9,000 na lang. Sila lang. Assault rifle here. Nine- Kapatay. 9,000 na lang. Pwede na mag-load out. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Unahan pa ako nun. Library. Di ba labaks ako? Nice. Go get that armor. Warp. Sa gulag pa siya, no? Sa gulag ka pa, di ba? Oo. Mag-ano muna kaya? Enemy dropping into the Load AO. out. Yung kalaban si meron na. Purple. Si Pixie. Na-stuck ako ah. Tangin na, 3. Meron pa sa side ko. Kasama pala tayo dito sa ano ah. Shit! Nasa likod ko na pala. Ay! Put! Ano, load na ba sila? Wala pa, wala. Wala pa. Survive and you can redeploy. Fight's kicking off. Get ready to fight. You're next. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Kick their ass. Stand by for redeployment. Tayo ko ah. Be advised, your teammate Shit. got their ass kicked. They're RTB at this time. Sana hindi pa looted. Your teammate is redeploying. Stand by. Pa naman masyadong looted. Ay! Nakuha ko yung king! Eyes on swivel. Nakuha mo yung king? Oo. Matapang. Accident. Ayos yan. Maglulut sana ako eh. Pwede. Okay lang. At least may hahanap sa akin. Ganun. Oo. Hindi ko na sila hanapin. Ah, hindi pa. Saka iisipin nila may kasama ka pa. Oo. Kasi Yun lang. circle pa lang eh. Ayun, pwede na. Pwede nga. Pwede ko nang bilhin yung ano para may kasama. 3 na tayo. Oo. May nagbasag. Apat. May nagbasag. Uy, sa baba. Uy. Tutangan ng aim yan. 2, 3.
Mayroon din sa kaliwa ko. Bale, tatlo yung nakita ko dyan sa ano, sa area na dyan. Ay, ginamit yung pera ko. Uy, Bumili. bumili. Ayun, apat na sila. Under fire here. Sorry, wala akong bala. Sila. Loob, bala. Sa loob eh. Tang ina. May pinto sa Tigas kabila. ng riot shift. Yan yan, si Pixie. Parang nag-switch lang tayo, no? Oo. Ikaw naman. Alam na this. Alam na this. Can anyone use this? Okay, I'll drive. Ayan, nag-load out pa sila. Load out. Siyempre, joke lang. Can anyone Pwede use this? ito, pwede din ito. Can anyone use this? Hindi lang. May sasakyan pa sa likod ko eh. Oo. Sumusunod. Sinusundan ka. Grabe ah. Crush ka niyan. Yo. Sige, ikot ka lang. Oh. Kilala mo ata yan eh. Baka. Atrasan mo, Wow, atrasan kilala mo. mo yan. Atrasan mo. Ay, naka-trophy. Saka sa heli. Pasok ka dyan sa heli. Git-gitin mo. Nagalit kasi walakit. Yun! Uy! Nadali, dali! Ang ina mo. May pera, may pera. Pera, Ay, pera. pero. Ang ina mo. Git pa. Git pa mo. Chopper ka na lang. Oo. Buhay muna ako, buhay muna ako. Layo na ba Magagalitan station? yung kasama. Ang Lakas. ba eh? Aid Dito. station here. Ayan. Ayan, meron din din. Aid station here. Pamuha ng heli. Ito na. I'll take Ay, that. kumuha. Ah. Doon, nakatigil naman eh. Pwede kang pumunta sa stadium. Sige, ayos lang, ayos lang. Sige, hindi, nagalaw na. Ah, nagalaw na. Lakas mo raw oh. Sabi ni Daily Flight. Nasa taas yan. That's what you call chambalaw. Ayun na, may pambili ulit oh. Trophy. Trophy. Di ba pala looted dito? Ha? Kasi ano yung ano? Ayaw ko dito sa mga. 100. Yun lang. Dito, kaya mo? Ano? Buy station dito. Okay, found the vendor. Ah, Stock up if you need. sige. Ito.
Labak. Hindi pa looted sa downtown. Drop ko yung pera. Sige, sige. Muna. Ano muna. Let's go. Paano ikaw na, Lods? Sinong nasa taas? Oh, uy, ako pala yun. Salamat, salamat. Mamaya daw si Sana. Yun, may ano dyan, scavenger. Iyan ako, i-pin ko. Does anyone need this? Yung nakababa ba yan? Hindi. Taas. Sa taas. Sa tayo. Yan, Magbay oh. nakakalito to. Hindi ko alam tong Yung ano gas. to. Pasikot-sikot na to. Nandyan na pala yung Nagano gas. dito ah. Got an assault rifle. May kumuha. Ay, na ano na ng gas pala. Cross na tayo. Wala naman tayong choice. Uy, wala palang daan dito. Ano, wala pang baril. May nag-buy sa hosting. Confirming hostile. Ay, pwede na palang buhayin siya eh. Oo, pwede. Ay, buy station na lang pala ang kulang sa atin. Enemy soldier incoming. Taas, taas. Confirming hostile. May nag-loadout. Load out. Ano, sa kanan tayo? Ito, buy. Gas is closing in. Relocating the safe zone. May nag-drop, may nag-drop. Oo, meron. Pumasok dito. Eh, buhayin natin siya na. Ingat. May tao din yun. Di pa looted. Any you need this? Helo here. Death from above. Ata pera. Ako na. Sige. Plunder cash here. Ano yung buy? Where is it? Oh, there. Can anyone use this? Ay, nakuha. Sakyan. Yung gaming. Pwede yata to. Takyan. Bala, pag kailangan nyo. Woo! Sige, let's. Hilo. Locating Magbayo, the Jessica. supply. Secure that Hindi ka na, ano. Gas is moving. Next objective located. Sa taas. Taas. Trophy system deployed. Ay, pupuntaan. Get to the safe zone. Bibili talaga to. Taas ba? Bumili. Next objective located. Sa kanila. Enemy load soldier out. incoming. Sino yun? Baba. Enemies Galing in the gulag area. siguro. Dito, nandito. Or binuha Hostiles yun. in the area. Gikit na yan. Nag-loadout sa taas natin. May naglo-loadout dito. Enemies in the area. Oo, meron dyan. Dito may Igikit tao tayo dito. ng mga yan. In the area. Sa kaliwa tayo. Kaliwa or kanan? Ah, sige, kanan na lang. Uy, Enemy UAV May overhead. tao Ay, dito. wala na. Hindi na tayo maamalo dyan. Keep tayo. Uy, meron pa dito. Gas station, gas station. oh, gas station. Sandwich tayo. Death, wala na.
Ay, We lost that one. Kan Come back sandwich stronger tayo. next time. Oo, magkawila. Makikip tayo dun eh. Na-gatekeep tapos may sumusunod pa. Percha. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Umambling. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. tayo. Okay, found the vent. There's our Got team up dead. HP. I'll take it. Wala. Mahiwalay. Clear to engage all targets. You're being tracked by an enemy team. Stay sharp. Na Ako naman kaagad? tayo. Favorite. Yan na, sabi niya eh. Diyan na sila. Kaya mo sila. Naman. Ako sa loob ng bunker. Trophy system deployed. Sino nag-trophy system? Ako yun. Oh.
Bumalik. Natakot. Takot, May nag-trophy gagawin system ako kasi ng ako eh. Kaya nga. Narinig eh. Puta na, trophy to. May trophy to, panalo to. Sabi niya, Hindi ka daw niya masustan kasi. Got a sniper rifle here. dakal nga buto to, sabi niya. Nag-loot dito. Kayo yata. Saan? Yun, Ako yan, dito. ako nag-loot niya. Moving. Loadout na ba? Kasya na ba? May buy station. Ay, dito pala yung buy station eh. Ay, di pa. Kulang pa. Check ko lang to. Moving. Eh, dyan ako galing. Ay, diyan na ba? Oo, okay na. Okay Okay na. na. Okay na pala eh. Loadout na tayo. Tara. Tara. Load out na? Sige, punta na ako dyan. Panther here if you need equipment. Baka habulin na naman tayo. Malaglag yung pera. You've got gas moving in. Hindi ko pa pala naloot lahat to. Ano na? Plunder cash here. Bigyan ko na ng ano, trophy system to. You evaded the enemy track. Trophy system deployed. Sakay tayo dito. We're not all here. Regroup in a safe zone. Plunder cash here. Enemy UAV overhead. Inagyan ko na ng trophy system to eh. Moving. Friendly loadout drop on the way. Last wag trip ano. May amo kayo, bili ako. Sige, lads. Ay, kulang pala pera. Oo. Ay, kulang. Enemy UAV Hello. overhead. Sige, mamaya na siguro. Oh. May bumaba. Saan, Lloyd? Ah, may... Diyan, sa may motor. Dito. Moving. This way. Patay yan. Ayun, Patay. ayun. Patayin Baba. natin yan. I'm on the wheel. Down. Dalawa down. Way more set. Boom. Ay, gatahan ako. Ay, meron pa. Meron pa. Meron pa Eh, ba? na... Akala ko Di ba nabangga ka ng truck? Hindi. Nabangga lang. Hindi. Meron pa dito. Ay, no. Ayun, oh. Ah, meron pa sa taas natin. Ayun. Oh, shoot. Meron Down din pa. yung nandito. Target appears hostile. I got you. 1 sec. Yung isa sa taas. Uy! Oh! Down.
galing yun? One shot. Baka may na-sniper. Dito, dito. Ingat, Buti baka may na lang, sniper. natama mo. Ang Yan ina. ba? Surviving earns May nakamotor. employment. May ammunition box na ako. Body armor here. Yan babae, bilhin mo na si Hip. Jar, iwan ko pera, Jar. Ay, sige, sige, sige. Bili ko na siya. Bilhin mo siya. Ayun, nasa gulag pa siya. Ay, Jar, nalampasan mo I-prepare yung nyo na pera. daw. Ito, pera, Jar. I-prepare shit. nyo na daw para ano. Ah, okay. Heading over here. Sama pala nila yun. Friendly loadout drop on the way. Goose. Alright, moving up. Gas is closing. Get to the new safe zone. Ayun, baba. Jar. Ha? Your teammates done in. Shit, Saan, wait lads? lang. Saan, lads? Dun sa Marcos, Jar. Ah, okay, okay. Pwede nang bilhin siya, no? Bili si ano? Oo. Ingat lang Enemy dyan. UAV overhead. Malayo pala yung lalakbayan natin, ah. Enemy dropping into the AR. Ayun, meron. Nag-drop. Enemy down. May tao dito. Ang inang yan. Nasa harapan lang. Kaya nga eh. Enemy UAV overhead. Nakadapa. Baka meron pa yan dito. Hindi natin itong bounty. Does anyone need this? Mid-caliber in. Got gas moving in. Bounty target has been marked. Kill Can 'em. anyone use this? May pinto dito, oh. May Red door, oh. Meron dito, red door. Ah, dyan ba? Jar? Ah, meron dito. Gusto niyong pumasok? Dapat sabay-sabay tayo. Give it here, eh? Hindi naabot. Enemy UAV overhead. Dito, red door. Sa akin. Ah. Tapos mawawala, no? Kaya nga eh. Pasok tayo? Oh, para hindi na tayo, ano. Oh, andyan na siya, ano. Sige, ikaw na mamaya. Go get that armor. I'll take it. Saan na tayo? Okay, dyan. Oh, mill base. Labas din. Nice. Di pa looted, ah. Top ko ba? Tutog yung ano pa. Request Ito, recon ano na flyover. yung bukas? UAV entering the AO. Let's take what's owed. Spot tayo.
Off na ba ako? Advance? May advance ka. Nice, nice, nice. Ano? Be advised, Maya-maya UAV na, is oh. bingo fuel. Oh, maya-maya RTB na. for Ayan, resupply. pagkatapos siguro ng ano. Tago lang yun. Mga Ito, selfie, selfie. Found medical supplies. Si Sunny. Ang hina ng ADS ng ano, itong para pag linagyan ko ng Time's up. Objective failed. The bounty Oh. target is down. Well done. ano yun? Nawala nag-expire? Eh, may Enemy nag-drop. dropping into the AO. saan, Ang lads? banda. Down, down, down. Nice. Ibahay lang tayo. May kasama to. Gas is moving in. New safe zone located. Dami na, ay. Tara na, pasok tayo. Advanced UAV na siguro. Sige, advance na, Friendly advance. advanced UAV marking targets. Wala, libre, libre. Summit tayo. Vendor Setting here, rally unit point. equipment. Pili lang ako yung UAV ko dito. Sorry. COVID. Phew. Vendor here. Need something from the shop? Clear na clear ah. Ammunition na lang dapat sana binili ko. Vendor mark. Any you need this? Saan ang plano natin? Kanan, ano? Mas maganda sa kanan, ano? Kanan, no. Parang di na tayo dadaan sa, ano, sa open field. Ah, dito Uy, tayo. May pumunta. Light vehicle here. May pumunta doon. Disregard last. Ten. Habang clear pa. Minarko may pumunta. May tao na dito. Ah, kinuha na yung ano. Gas is closing in. May tao dyan, kumuha nung ano, scab. Request Mga, recon scab. flyover. UAV entering the Ah, AO. dito. Yan. Ano lang. Moving. O, isa lang siya. Kaya yan. Nakagos siguro yung tatlo. Hindi, isa lang yung sakay na kita ko. Isa lang yung sakay. Tirayan na natin yan. All right, moving up. Be advised, UAV is bingo fuel. Sa open na yata eh. Ah, wala na. Tumatakbo na. X-ray spotted. Buhay na. Ito yung binuhay niya, isa lang. Body armor here. May tropa kanina dito sa may... Disregard last. Dito, di ba? Moving. Sa next move natin, police station. All right, moving Tao up. doon. Moving. Nag-drop. Disregard last. Good ah. Ah, king pala, king. Hostile sighted. High ground tayo doon. Dito, oh. Heading over here. Ano na? Umpisa tayo dito. Mahirap bumaba. O ganun. Moving. Check muna natin to. Reveal tayo, bala.
May box pa. Pala pala. Friendly UAV overhead. Naka-ghost na yata eh. Ito, nandito sila tumambay oh. Overhead. Here. Vendor here if you need equipment. Ikuran natin yan. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Does anyone need this? Well, may pera, oh. Pambili ng ano, Enemy UAV overhead. UAV. X-ray spotted. Request recon flyover. X-ray Pupunta sila spotted. dito. Entering the AO. Dalawa, tatlo. X-ray spotted. Engage ba tayo o... Papunta dyan. Mark out. I'm going. Sige, ano lang, abangan na. Eh, sarap, sarap. Akyat. Gas is closing in. May kasama. May dalawa May pa. kasama, may kasama. Dito. Ito yung dalawa. This way. Moving. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Allied cluster strike inbound. Pasag. Sige, siguro mo lang. Ano, patay na. Push right tayo. Third right. Vendor here if you need equipment. Oh, isa pang UAV, oh. Plunder cash here. Ay, baba. Ito nga. Ay, hindi na umabot. Uy, shit. Ako ba dito? Enemy UAV overhead. Nice. Nice one. Wipe. Tumamba. Enemy UAV Pwede overhead. tayong tumambay dito. Hintayin natin yung circle. Jero, bili ka ng UAV, Jero. UAV na? Sige. Fighting's done. The area's Request cleared out. recon flyover. Gas is Sa closing gilid in. tayo ng Relocating the building. safe zone. UAV entering Hindi, may the tao AO. sa gilid, O, ah. bad na tayo. Heading over here. Dito. Saan? All right. Load up, Down to the front road, boys. boys. Pwede. Sa may pader tayo. Dito. Enemy Pader, UAV oo. overhead. Moving. Pader ba yun? Napin ko. Enemy UAV overhead. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for enemy UAV. O high overhead. ground. Ah, hindi. Wala pala. Wala Enemy palang. UAV overhead. Nandiyan sila sa ano. Enemy UAV overhead. Tayo sa may pader, oh. Tayin natin yung babagsak. Enemy UAV overhead. Sa ilalim ng tulay. Ay, ghost na tayo. Shoot na tayo lahat, ano? Ito. Gas is inbound. Ay, galing si... Uy, lupit naman ito. Airstrike inbound. Sige, tap mo lang. Shoot, tinamaan ko. I've got you. Sa ilalim tayo. Ilalim muna tayo. Kaya mo sila. Oh, welcome bro. Magubusan ng bala. Busted.
Bad naman Dito tayo. lang tayo. May sasakyan naman tayo. Saka maganda to. Pwesto natin. Maganda. 25 are left. Stay sharp out there. 25, less 4. Di 21 na lang kalaban natin. Ay, Silang- 21. Kakalabanin lang natin dyan yung number 2. Enemy hostile fire. Gas is moving in. Uy. New Oh, safe shit. zone located. Sige, Next, sige. Sabay sa lang next plan tayo. Push right pa rin. Sa pader tayo. Moving. Meron ding underground ha, pero gusto nyo right na lang. Dito na lang. last. Sige, sige, sige. Oh, sa pader pa rin. Pader pa lang. Pader na. Okay, padar na lang. Cover tayo. The name of the pader. Pwede naman, gatekeep tayo muna dito. Baka may... May bumili? May nagbay. Oo. King 20 na naman. Natin dito. Parang totoong buhay. Enemy Yung soldier totoong incoming. ano. Dito. Gas is moving. Bako nag-loadout. Ayun no? Oh, Ayun na, dito ayun na. Ayan, no? Enemy UAV overhead. Oh shit! Rocky system deployed. Enemy cluster strike incoming. Oh Take shit, cover. pato. Gagi, mamamatay pa tayo dito. Yan, din. Dito, dito. Going this way. Tara na, sana. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Uy! Dami. Tamaan ba ako? Kaya yan, kaya yan. Galing naman ng aim nun. Nakakara yan. Sabi ka na. Tatlo din sila doon, oh, nasa ano din. Less than 10 Nandun lang enemies sila, remain. gandang pwesto nila. Tago ka rin. Yan lang sa likod ah, tago ka lang. Nasa likod lang sila ng wall. Baka mapindot mo yung action dyan, ha? Sa may king. Puta, may mo ibili pa. Eh! Uy! Ano nakikita yun? We lost that one. But Shit! we'll come back stronger next time. Dalawang close game na. Sayang, doon nakita. Ba't may sound pa sa akin? Sa akin din. Ayun, narinig tayo. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon.
practice. Time for the real thing. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Tayo. Saan? Same spot? Dito ba yun? Oh, wala. Antok niya na. Headshot? Oo. Saan? Ba yun? May ibig. Saan tayo? Saan yung same spot? Uy! Wala na. Huwag na bababa siguro. Kunin ko to. Pero malayo to Copy. eh. Supply run. Oo. Your primary objective is to kill them all. Move to the target area. You don't Huwag have na, long. mamamatay ako dun. Ayan, pupunta dyan. Sa dati. Wala naman tayo puntahan dito dati ah. Tayo. Uy, may tao. Tao dito. I'm on the wheel. Tayo ng ano. Sa summit. Pupuntang summit. Tayo eh. Loadout Nalang na tayo. dito. Hindi nila Being makaloadout. tracked by an enemy team. Stay sharp. Suki. Ayun, dito. Enemies in the area. Enemies. Nandyan yung bounty ni Sunny. Siguro. May nakita ko dalawa eh. Here. That button, no? That one on the front. Yeah. Meron nga. Moving Sa up. loob, sa loob. Contract is complete. You're cleared for higher payouts. Friendly UAV overhead. Tukin na natin yan. Ha? May isa lang yata. Ayun Ayan. oh. Isa lang. Labas. Moving. Dear, gas out. Setting rally point. Hanap to ng ano. Andito. Oh, tangan yan. Naghihintay lang. Live ping. Ah, This is the Gulag. Dali pa ako dun. Redeploy. Wala yung mga kasama niya. You can Wala, siya lang practice your mag-isa. aim while you Mag-isa wait. lang yata yun eh. Your enemy is an effective way Dali to pa get ako. inside Isa their lang. heads. So is a well-placed stone. gulag ka. Gagulag pa si Jer. Gulag eh. Yeah, loadout muna kayo. Pagkasya. Wait, anak. Ang alam ko yung the Plunder. Here we go. What? Get ready to fight. 2 minutes. Wait lang. The map? Shut it down first. Did you shut it down? Oh, Shit! Meron. You win this fight and you return to the front line. Eh, If you lose, you're done here. Makyat. Time to earn your freedom, soldier.
Looking a little worse for wear. You're Tala ko. safe. If your team has cash, they can pay for your release. Yeah, wait. Okay. Ay, salamat. Wait lang, wait lang. Wait lang. Have you shut it down already? Wait lang. Kalaban ba dyan sa inyo? Meron eh. Dito. Sa akin wala. Dito ako sa police station ah. You're safe. You lost the enemy trackers. Kain ka. Saktong loadout ko. Uy, Dalawa. may dalawa sa'yo? Nakain ang tinapay. Dalawa. Roblox naman doon sa kabila na. Oh! Patay ako kagad ng pucha. Teammate redeploying to the AO. Your teammate has entered the gulag. May tao dyan eh. Surviving earns them redeployment. Police station meron. Dyan. Meron. Dito hindi looted. Dyan, hindi. Meron may baya. Meron dyan. Gel, ano. Paba ko yung pera. Pera tol. It's you and me then, eh? That could be worse. Extra cash over here. Mga paglilit yung banda. Pang ano lang pangalawang buhay na to sa akin. Hanggat may pera, buhay. Gold. Habang may buhay, Kasa. may pag-asa. Enemy UAV overhead. Eh, pwede na si Pixie man. Extra cash over here. May dropping money. Friendly UAV Basta na ba? overhead. Ano yung ano. May ipit na tayo. Alis na tayo dito. Oh, may orange dito. Tanggit Extra na cash tayo. over here. So, pwede na. I'll be driver. May kalaban sa kaliwa. May ipit ah. Kaliwa. Kana. Uy. Grabe naman yun. Meron Sige, na sakay tayo ako. doon Sakay sa- ako. Bigyan Ay, ko muna si wait Pixie. lang ah. Sige. Loadout drop headed your way. Ingat ah, may nag-snipe doon sa taas. Oh shit! Ako ko Meron muna. na. Doon o. Ito yung nag-snipe. Ay, ayos pala yung pwesto natin, ano? Gas is moving in. New safe zone Kaya located. punta tayo dun sa may ano. Tanggit na eh. Ano, trend tayo? Kaya... Ay, hindi ko. Dun tayo sa may ano, tower. Trend tayo? Gatekeep natin yung mga nag-snipe. May tao dyan sa tower? Ay, meron ba? May tao sa taas? Oo. Oo, dara, iwas na lang tayo. Ay, nasa baba pala yung ano eh. Nasa baba. Loadout ba tayo? Tara, loadout. Okay, loadout tayo. Gatekeep natin yung mga yan. Sorry lang. Sabi mo naman, nasa taas sila, di ba? Wala. May tao ba sa taas? Oo, meron. Ano po meron? Wala sa heartbeat. Naka-ghost. Yeah. Ako muna dyan. Sakripisyo muna. Sakripisyo. Oo. Ayaw po. Clear. Wala. Patay na pala te. Oo, patay. Okay.
Eh, tayo naman mag-gatekeep sa kanila. Enemies in the area! May bumaba. Ka-fire sale sa ano. Nandito na, may Gas is papasok. closing in. Atin. Dito. Hostiles in the area. Walang naka-sniper sa atin. Sino may extra plate? In the circle. Nilad. Ay, ito. Nilad. Iyak yat. Nandito lang siya sa baba, pre. Naghihintay. Enemy UAV overhead. Sabihin niyo, pagpapunta na tayo sa ano, sa airport. Parachute na lang tayo. Ay! Down Mark yung out. isa. Go. May kalaban ka sa baba? Sa ilalim, guys. Oo. Binaba mo. Ah, naka-ghosted din pala eh. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Sayang, hindi ko na thirst. Setting charge. Baka aakit yan. Pala nila nandun lang yung tao sa baba. Takot yan. Sabi niya, ba't puro pula yung daanan na ito? Dapat pinaakyat ko, no? Okay lang yun. Hindi, pabalik Ganda na kasi siya. Pero alam kung di diretso. Pwede ka namin bilhin dito mamaya. Plunder here if you need equipment. Got contact. Teammate redeploying to the AO. Ay, saan ba? Balik. Hey, sniper. Target spotted. Contact! I'm taking fire! Doon pa kaya sa ilalim ng dalawa? Enemy UAV overhead. Moving. Disregard last. Contact! May tao na sa baba? Oh, sa ping. Meron dito. Green. Oh, sa green. Sniper. Pero, Plunder cash here. Gas is inbound. Marking new safe zone. Enemy UAV overhead. Hostile in the open. Yung dalawa, Nice. ayaw ko umalis. Tao pa rin dyan. Oo. Nandito, Army nandito. driver. Hostiles in the area.
Guys, Oh! nandito sa kabilang bahay. Uy, dyan na, sa ilalim. Kabilang bahay sa ilalim. Losing ground. Balik sila. Ba't sumabog to? Nandun lang, nag-aabang din lang sila. Hindi nyo nakaakyat. Setting charge. Move on my waypoint. Dito sila, oh. This way, moving. Yan sa bahay na yan, sa Commander here, second you need floor. equipment. Got contact. Pangi ako ng 600. Para ready na. Ito. Sa bagay, may sasakyan, no? Light vehicle. Fancy a ride? Sakay tayo. Galawin na lang muna natin tong ano. Tayin natin. Mag-isa lang yan, Lods. Dalawa. Dalawa. Dalawa sila, naka-loadout din, no? Pero ito, may bakbakan. Going this way. Cancel that. Never mind. On my way. Roger transport. Pero punta sila tayo. dyan, wala. Hindi nila kita yung side na yan, nandun lang sa airport yung kita nila. Okay, pwede. Pero ito Pixie palayo, ah. Meron. Ay, may tao sa harap. Enemy contact. Cover natin, cover. Sa taas, ano, sa bubong. Pumili sila eh. Enemy soldier incoming. Cover ko kaya. Keep natin. Target down. Ba? Ba, dalawa. Inang niya. Sayang yung pera. Makamatay din yata yung mga magigit-kit mo. Nag-aabang yung dalawa. Oh, Yun shit! lang. Yung dalawa nag-aabang. Ayun, no? Inabangan tayo. Two games ako, Lods. Let's. Ako rin. Two games. Pasok pa maya.
Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Sa dati ulit. You're done warming up. Pwede. Stand by for Paborito. deployment to the war zone. Paborito. Yun lang. Maswertein na tayo dyan. Saan ba tayo bumagsak? Ano ba yun? Kung malapit sa aray. Battle Ah, Royale. yung ano. Ito. Avoid the gas. Get to the safe There's our zone. DZ. Yan ba yun? Walang Hindi, buy? yan dito. Can anyone use this? I'll take it. Sige, dito na, dito na. Wait, cancel that. Yeah, I'm going. Dyan, dyan. Walang bay? Ayan. Wala kayo. Got it. Disregard left. Sige, walang tao dyan. Ayaw nga, dyan, dyan, dyan. Tama, tama. Dito, dito. Affirmative. Tama, dyan, dyan. Walang pupuntan dyan, walang bay dyan eh. Ah. Down us the right, boys. All right, lads, let's get it done. Wala ako naman. Kontra. Bounty target identified. Slot the bastard. Shotgun. Nag-repair. Oh, load up na. Abot na ba? Ay, Abot bye. na pala. Commander here if Ang you need problema weapons. natin yung buy. Buy station, understood. Over here. Got the light vehicle. Over here. I need it. Bounty target is down. Well Yun, no? done. Ba? May extra pa. Any you need this. Request May recon ammunition flyover. ako. UAV entering the AO. Wala dito. Tao eh. Yung pinakamalaking pera. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
Ito yung pera ko. Closing in. Spotted some cash. Got a loadout drop inbound. Bounty target has been marked. Kill him. Does anyone need this? Going this way. I'll drive. Jump in. Kailangan nyo ng armor box. Ako meron. Kompleto pa naman ako. Setting Claymore! Ayan na lang. Sa aray tayo, aray. Aray ko po. There, right? A UAB. Does anyone need this? Ha? Uy, basta. Any you need this? Off ko na. Friendly UAV overhead. Uy, meron yan. Sige, sige. Open, nasa open. Gulag ata yung Target isa. marked! Send it! Hindi, andito na sa harap na Ito, to. ito. Yung wire na yun. Pumasok sa loob. Tanin ko na yung pakin. I'll drive. Jump in. Gusto nyo na. Gusto natin yan. Oh shit, may drone. Drone sila. Dalawa, 25 meters. Ito sa akin, sa akin. Throwing grenade! Ay, yung isa. Patay yung isa. Down. Ang wala yung isa. Ah, siguro. Dalawa lang ba yun? Got some body on. Dalawa na ba yung napatay nyo? Wala sa ano? Isa yung napatay ko. Wala yung isa oh. Wait. Tatlo yun eh. Pero naka-loadout na yun, ha? Sa... Isang bangkay dito. Dalawa. Ay, dalawa lang yata yan. Dalawa lang. Time's up. Objective failed. Yung isa namatay sa ano eh, nung nagko-cross siya eh. Na airstrike eh. Does anyone need this? Yung ano. Tatlo. Hindi pa team wipe pero nakahiwalay siguro yung pangatlo. O pangapat. Any you need this? Ano, scab or ano, Located bounty? a supply box. Secure that Ayun, position. Sorry supply. nakuha. Sige, okay lang, okay lang. Kailangan din namin Contract pera eh. updated. New objective Okay lang. identified. I'll drive. Jump in. May pang-bilisang... You've got a loadout drop inbound. Yun oh. Yun. Ito lang. Malag ako ah. Contract updated. New objective identified. Gas is closing. Get to the new safe zone. Sino makakatin yun ng this? Contract complete. Nice. All supply boxes located. Body armor here. Saka yung Meron mag-bounty. ako satchel. Pili na Satchel kayo na, dito. selfie din ah. Give it here, eh? Bounty target has been marked. Kill him.
Unahan. Posted na kaya. Okay, found the vendor. Stock up if you need. Lino tayo ng ano, Roasted na. Posted na. selfie. Lang din yung ano. Ay, naglalag ako. Ah, Uy, ano ka? Isa pa. Hindi. lag ka pa rin dyan? Medyo okay na. Extra cash Fair over here. You've got gas moving in. Selfie na, selfie na. Oo, selfie na. Oh, may pang selfie dito, extra. Plunder cash here. Para may picture tayo. Ah, Sunny, ano, selfie ka, Sunny. some cash. Tayo. Memories. Selfie kayo. Tayo. Extra cash over here. Ano ba to? UAV? UAV, ah. Sabay niya, ba? Pwesto na tayo sa TV station ng gitna. Sige. Pwede. Ay, wala palang UAV. Kulang pala. Tagot ako. Buisit. Doon ka. Ay, saan ba tayo? Tara, unti-unti lang natin. Bili na ako ng ano. Bili na lang ako cluster. Tawag. TV, no? Got TV it. yung... Wish me luck. Ay, loot natin to. Lahat. Sige, sa madaanan lang. Daan-daan lang tayo. Oo. Sinong madadaanan natin papatayin natin. Wipe natin. Oo. Kung hindi tayo ma-wipe. Hindi tayo maunahan. Oo. Ay, kaya yan. Kaya yan. Andyan si Pixie eh. Oo nga eh. What na bot tayo niyan? May ano? Body armor here. Can anyone Ammunition box ako. May armor box. Meron akong ammunition box. Time's up. Objective failed. Uy, nawala. Ano yun? Plate box. Ay, Plates. kompleto na ako. Meron pa akong ano, plate box. Oh, nice, nice. Station na tayo. Tambay na muna tayo dun. Para makapagkape muna tayo. Muna tayo. Sana walang nakauna. So far, nada. So far, wala. Wala. Thank you. Q. Hotel. Pumuputok sa hotel. Pick upin muna kayo. Found us a ride, boys. Roger transport. Gas is closing. Get to the new safe zone.
Ay, yung gitna sa ano. Dito Okay, sa ito na. open. Meron na. Saan, Lods? Dito. Dito. Orange. Masok. Ano? Enemies in the Posted. area! Uy! Nunahan ako. Tap. Got gas Sa moving bintana, in. may Enemies picnic. in the area! Nag-isa lang ba yan? Down. Down? Oh. Heli. May helicopter sa taas. Heli sa taas. Ang punta. Nagbigay lang siya ng heli. Uy! Meron pa. Sama ba? Dalawa. Namatay na yung dalawa eh. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Looking a little worse, my way. Talo. You're heading back to base. Dito. Ay, putik. Camper Your ang team has the cash. They can pay for your release. Kaya yan. Nasaan siya banda? Dun sa bangkay ko kanina. Yun. Pumunta sa brown na building. Yan. Sakit. Grabe, tutok na ako. Sakit. Airstrike mo na yan. Para lumabas sila. Cluster strike inbound. May pa-epal pa sa likod mo ah. Patakbo. Does anyone need this? Ay, nang-i-snipe dyan ah. Doon pa rin. Pixie. Oo, nandun pa din. Oh, may tropa doon. Yung dalawa. Saan? Dito? Dun sa kung saan tayo namatay kanina. Shit. Uy, may tao. May May tao. kumuha. May tao. May Sibat. kumuha ng scanner yan. May tao. Ah, meron din dito. Shit! Siyempre, makikisaw-saw kunyari. Sa ayos pa rin. Ay, I'll take the wheel. May chopper pa. Oh shit! Tayo na dito. Ghosted. Enemy movement. Any unique this? Dito na lang kayo. Kaya dyan. Moving. Uy, lakas naman na. Lakas na na. yun. Shotgun. Ay, hindi. Launcher? Burst. Bilis naman nun. Ah, may kalaban pala dun. Mahirap yun. Mahirap yung ano. Dun sa may yellow. Sa may supply run. May kalaban kanina dun eh. Oo, nandun sila. Ako, sa open pa. Sira. Pick it up. Get to the safe zone. Hindi akong patayin, gagi.
Tao lang. Pinagawa. Okay, I'll drive. Napatay ako. Wait yung tao. Dibs on the cockpit. Ay! Hindi maabot. Bang. Ayan, saan ako pupunta? Grabe naman yan. Lakas ah. Uy. Yun lang. Wala nang mapuntahan eh. Buhay ka pa, buhay pa. Ako! May chance. Give chance daw. Give chance. Wala pa pala ako. Bubuhayin mo pa kami lahat. Hindi ka yun. Oh, clutch game pa yan. Magna number 1 pa yan. Pwede Plus pa. game pa. Number 1 pa. Wala na ako mapatay. Oo mo. Padan. Yan. Hindi nagpapakita eh. Uy! Go pa. Daya. All hard out there. Go. Return to base for debrief. Yan, bading. Wala ang taklipiksi ah. Mga lods. Antok na ako. Last G na ako. Okay, last G na rin. Sige, last G. Last G na tayong lahat. Hindi. Nakainibig. Kain pa ako eh. Napapapikit na ako eh. Bigyan na. Bash bash. Yung kanta na ganun. Bash bash. Basta. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Dunli. Ano ba yan? Pinaliit na. Wala uling bag. Paano na?
Target appears hostile. Copy that. Wait, get to Walang buy station. any unique. Yeah. I'll take. Ba't Disregard yun? last. Walang my buy. love. Light vehicle here. Disregard last. Saan? Di tayo? Dito Dito ba? lang tayo? Bounty contract. Hindi ko alam eh. Ayan o, sa pin. Eh, dito na. May pin. Heading this May, way. may kalaban ha. Scavenger contract located. Contact. Targets are up. Get to Ah, work. sige, sige. Punta kami dyan. Positive ID on the bounty target. Sort Dito them lang. out. Sa ere pa yan. Tayo pala dun. Ang enang yan. Dito. Sumusunod. Takbo ka. Hindi ako pa nasuntok. Target appears hostile. Andito, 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 andito. Lakas naman ng pis. Gulag. If you survive, you earn your freedom. Gulag. Ay, puta, may baril na. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Good But if pa. you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Ba't niyo ko iniwan? Yeah, you kick their ass. Stand by for redeployment. Lipat na. Andiyan pa rin siya? Enemies in the area! Enemies in the area! Ibang area na lang. Teammate redeploying to the AO. Nandito siya. Moving. Kalaban dito kanina. Teammate redeploying to the AO. Truck thermite out. Oh shit! Pumasok sila. Pasok. Pumasok Ano pa dyan. rin? Moving. Oh, pumasok dalawa. Uy! Ah, dito sa akin. Confirming hostile. May isa pang padating. Setting rally point. Target appears hostile. Confirming hostile. Nice, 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 nice. Ay, yun. Ang ina mo. Grabe, no? Mali sa Gas is akin. inbound. Enemy UAV overhead. Malikot eh. Kaya nga eh. May isa pa yata. Sa loob, sa loob. Time's up. Objective failed. Ayun sa baba. Ayun, ayun. Yun oh. Enemies in the area! An enemy team is hunting you. Stay alert. Papunta dito. Moving. Nasa blue. Nasa blue building. Blue pin. Mag-isa. Ayun, ayun. Contact. Wala ka ibang dadaanan. Ay, may isa pa. Sayang. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Nandun sa ano. Nandyan, broken na yan dyan. Ay, nagyan. Nakabang sa butas. Meron pang isa sa gilid. Bye! Fought hard. Yun lang. Ano, counted? Not counted. Sige, isa pa. Isang last game. That game, not counted yun. Masyadong mabilis. Hindi maganda, hindi maganda. Isa pa, isa pa.
Counter tournament. Pag hindi nanalo, ano, isa pa. Saan pa uli? Oo. Wala na. Hindi nyo ta. Counted yan, nag-counted. Wala nang tulugan yun ah. Di ba oras pasok mo, Pixie? 11. Mas baga nga ako. 10 nga ako eh. Mhm. 10 tulog. Pero work from home ka naman eh. Oy, nice. Sana all. All. Very nice. Sabi ni ano, Makoy. Naglalaro pa kayo? Summer pa rin sa inyo dyan, Jeff. Makoy? Ha? Check Ano yun, the lads? gear Summer equipment. pa rin sa Wait inyo to dyan, make it Jeff. ready for deployment. Summer pa rin sa inyo dyan, di ba? Oo, Lods. Bago ka ano pa lang. Wala pa sa peak. Sa inyo? Oo, summer Chicago. din, pero grabe. Oo, umuulan. Oh, umuulan. Sana all. GG Weeks na na lang. ata umuulan dito eh. GG na. Magla-last game na rin kami dito. Naantok na din kami. Si Makoy nasa stream. Si Bakay. Pero nung pagpunta namin sa Yellowstone lamig pa. Soldier incoming. Ay, ayos lang. Ayos lang. Sa Grand Teton malamig. Bundok. Kami rin, Lods, hindi kami maka-chicken. Puro number Puro 2. Buhat kami ni 7th Pixie. Pikit na nga eh. May pikit na yung mata eh. Sama nila sina ano? Sina Ikong? Hindi ko alam kung sinong kalaro nila Makoy kanina. Si Basic siguro. Battle The Royale. Basic. Avoid the gas. Get to the safe zone. Ayun na, may buy station na. Pili ka, Makoy. Saan tayo, Makoy? Sabihin mo. Pili kayo. Sige, Nice dyan station na. Eh, Ayaw pa ba tayo dyan eh. Yeah, may buy station, no? Ayos yan, panalo na tayo dito. daming Yun lang, kalaban. makakasama. Panalo na tayo dito. Your primary objective is to kill them all. Panalo na yan. Panalo na yan. Ay, walay na naman si Sam. Ay ako. Your Iwalay na teammate naman has been ako. marked as a high value target. Keep them protected. Ayos lang yan. Basta yan. Pampera. Driver naman eh. Oy! Misa Ayun, no? in your King, oh. face. King of Hearts. Ay! Yun lang. Grabe lumayo! Yun lang. Ayos lang yan. Nice lang. May kalaban ka or Missile? May rocket launcher ba? Pwede ka ba naming dyan, no? Mag-isa lang yung kalaban mo, no? Clear ba? Clear? Ay, ali. Nandun. Teammate was taken out. Contract failed. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Nagulag pa naman si Lods eh. Paano? Motor? Enemy Pwede ba launched an i-lock yung advanced motor? UAV. We're exposed. may nagano red door? Meron ba?
Oo. May advance UAV. Ay, bumabalik na naman ako dun. God damn. Loot ko lang. Hindi bata yan Loot dyan, ko lang to. Wala akong makita. Pero pupunta yan dito sa bay. Ay, nakapulot ako ng cluster strike. Cluster. Be advised, your teammate Ay. got their ass kicked. They're RTB at this Ala, time. sorry. Pera ko. Bilhin na natin. Okay, binigay nga. Tapos punta tayo ng ano? Tayo. Aray. Okay, found the vendor. That's Ikaw up. may bilihan dito. Moving. Ito pera. Ha? Pasok. Ano tayo? Thank you, thank you. Saan tayo maglulot? Sa aray? You're losing ground. Oo, saray na rin. Aray, May nag-buy oo. dito. Going this way. Tao dyan sa Oo. Cancel my last. Saan? Cancel my last. Hostiles in the Dyan, area. dyan, dyan. Saan tayo namatay kanina? Hostiles in the area. Ako pala, ako saan ako namatay kanina. Stadium ba? Pero isa lang Ay, siya. meron. May nag... So, suburin natin. Tracking Ito enemy. yung, ito yung ano. Ayan, ayan. Yan na naman tayo sa kasusugod natin eh. Kung 5 lang yan eh. Together. May kalaban dun, no? Hostile vehicle. Na down. Contact. Target marked. Seven. Contact. Zero. Good copy. Cluster strike away. Molotov out. Papa, Target down. Double B. Tingnan po sa bay. Ay, dalawa. Ay, dalawa sila. Yun, na-down yung isa. Hinihil niya yung isa. Hinihil, Welcome to the Gulag. hinihil niya yung kasama niya. Survive, you earn your freedom. We got a proper fight here. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. May tira pa kanina. Napatay niyo? Yung ano? Sa stadium. Ito. Ito yun, no? Meron ba? No, sa stadium, tumakbo. Ang mga yun ah. Ano mo? There's a fight kicking off. Kulay mo dapat. Ready to Yan. fight, you're next. You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. heli. Bibili. Bibili. Back Pakita. to the front line. Ito, ay. Bababa. Got some body armor here. Ay! Uy! May kasama sa likod. May bumaba na rin dito. Heads Ito. over here. Ito. Ganyan lang. Uy! Ay, yun Ay, lang. bumaba na pala. Loadout na sila. Alam niya kaagad eh. Loadout na. The fuck? Walang bilang to. Sorry. So iba na tayo mag-drop. Oo, hindi na. Marami doon. Alam na nila sikreto natin eh.
Uy, natiti. Bilang lang bilang. Ayun na. Hanggang alas 12 ito, walang bilang. Walang kalaban. Laban na. Yo. Ay! Drop shot. We'll come back stronger next time. Drop. Shit! Walang bilang. This isn't good. Walang bilang. Gabago. Sige, sige, sige. Last game ba? Last game? Last na talaga, last na to. Last na to? Last na. For the road na, for the road. Yeah. Isang round dyan. For the road. Enemy soldier incoming. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Enemy soldier incoming. Ito, pwede. Does anyone Ay, wag dyan. Wag pala dyan. Boy out. Alright, soldier. Mark the drop point. Gas is closing on Sasabay your na ako. position. Suggest you get moving. Walang bilang. Diyan na ba? Ang layo. Hindi naabot. Doon oh. Dito tayo, dito tayo. Any you need this? Bakit ba? Then? Hey, I'll take it. Ah, Eh. imposible mo pupunta pa doon.
Pinanindigan nyo talaga yung lugar na yan. Ah. Napamahal na. Oo. Nakasanayan. Kanina, di ba? Binigay na sa atin yung buy station. Ngayon, Atin may yan. contract na. Target spotted. At saka yung win, ibibigay na rin niya. Yan, may buy station na, may contract pa. There's our right. Please disregard. Moving. Contact. Meron din na. blast. Uy, Tirahin natin yan. Uy, Mag-isa. isa. Ay, dalawa. Tatlo. Dalawa. Apat. Isang squad. Moving up. Yung maping ah. Ayun. Target spotted. Nauna ka, Pixie. Nauna ka. Supply box ready for pickup. Hindi, si Sunny nauna. Contact. Moving. alright. Sa itaas, sa itaas. All right, lads, let's get it done. Nice. Pa si Rambo. Honest naman naman ito. Wala yung isa. Nawala pa si Rambo. Oh! Hit! Saan, saan? Uy! Dito. I've got Ano you. to sa bridge? Ay, yun yung tumakbo. Got contact. Thank you. Galing naman nun. Nagpunta si Rambo dito ah. Grabe yun, Si Rambo. Ay, shit! Ay. Shit, nasa taas. Nasa taas, nasa taas. Papasok lang ako. Ay, papasok. Uy! Grabe sila. Welcome to the Gulag. If you survive, you Sabi won't sa'yo, Team wipe, ayaw ah. yun. Walang hiyay. return to the front line. If you lose, they're done. Sort them out or capture the objective. Moment namin yun, moment. There are. Stand by for redeployment. Ito yung sobrang walang bilang. Naklatibak lang yan. Ay, lumampas pa ang puta. Kasi yun eh. Papahirapan talaga ako ng mga kalaban ah. Dami ba dyan, sir? Diyan din yung nasa kabila. Objectives updated. Move to the next location. Your teammate got a Uy, proper sorting. ang bilis. Send in a mark. Tik! Di pa tapos yun ah. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Naunahan pa Objectives ako. updated. Move to the Oh, next shit! location. Ito. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Ay, nakapasok na pala. Ang pangit, alam mo. Target down. Anong... ano, last game? Last game, last game. Hanggat, hanggat maganda yung laro. Ganda yung takbo. Drop sa iba, drop sa iba. Iba na. Huwag na tayo doon. Daming last game na yun ah. Anli ah. Pangit ang kalaban natin. Ano na lang tayo, target natin eh bounty na may buy station. Kung gusto nyo lang. Pwede. Yan.
Kaya recon. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Papi! Ikaw si Papi. Enemy soldier incoming. Oh, bala dito ah. Anyone need this? Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Going this way. Putos ko talaga yan. Works na. Ayan, works. Talagang ano ah. Napamahal na dyan ah. Ayun eh. Oh, ito. Ito oh. Yeah. Ayan. Oh, farmland pwede rin. Farmland na lang tayo. Gitna na tayo. Hindi na tayo lilipat dyan. Hanggang sa huli. Saan tayo? Gas Timeline. is closing on your Bounty. Pump na tayo dyan. Here, I need it. Ito ha? Last na to talaga. Last na to. Oo. Pag- Final na final. Pang. Pag hindi pangit. Ang dami pang hindi ano ah. Balad no? Hindi pa nababa. 30 to yun. Ayun na. Unahan natin yan. Hindi na Ay. ata. Meron pa rin? Wala akong nakikita sa unahan ko eh. Meron. Tracking enemy. Target appears hostile. All right, lads, let's get it Ito, done. ito. Target appears hostile. Positive Tracking enemy. ID on the bounty target. Sort them out. Enemy soldier incoming. Setting rally point. Oh, ay, nadiisin na. Enemy Ay. UAV overhead. Last game na DC. Kailangan tayo pull out natin. Ganyan pa ba siya kasi? Dito, lugi tayo. Pull out. Si Lods. May curfew yata yung internet ni ano, ni Jigs. Ang ganda ng oras lang. Oo. Hindi ko alam kung may message yun minsan eh. Sobra na sa last game. Tayin ka namin, Lods, para sa last game natin. Ito lang kami. Tayin ka namin. Ayun, hindi na pala eh. Last game tayo. Yun o. Matitiis pa namin yung last game na wala ka.
Number Kaya one. nga eh. Number one na Na-DC. yan. Nag-number one kami. Ayan na, G, G, G. Alang eh, na-DC pa. Balik tayo doon, farmland pa rin. Ganda eh. Paano pa rin ang ano. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Taking fire! Sunugin kita. Grenade out! Yeah. Sunog nga yan ah. Uy. Enemy soldier incoming. Napoy. Target down! What? Hostile dropping into the area. Watch the sky. Mali pala yung pinipindot ko. Warm up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Gas is approaching your Center. position. Move to the safe zone. Oh shit. Doon na. Does anyone need this? Yeah. Over here. I need it. Replay, replay. Bounty contract. Copy that. Replay, replay, replay. Walang buy station. Wala. Ay, mer- Oh meron. shit. Tao dyan. Vendor here, vendor here, vendor here if you need equipment. Does anyone need this? Tangin yan. Nakatingin ako sa mapa eh. Hindi pala ako nakaparachute. Get up, let's bloody go! Oo nga wala. Hindi na nag-reply. Upward na lang tayo. Gusto niyo? Epic fail lang po. Downtown. Kayo. Anong plano? Downtown. Nandun na siya. Nandun na si Jigster eh. So, sige, puntahan ko na lang kayo dyan. Dyan na tayo. Sa gitna na yan eh. Mahirap doon sa downtown. Ayaw ko yung downtown. Maraming sniper dun. Taas sa kababang ano na. Wag muna. Sige, bounty. Testingan natin ito. Labo na sa lamin ko. Any you need this? Bounty Hang on, target never mind identified. Slot the bastard. Sa gilid lang. An enemy team is hunting you. Stay alert. Shit. Yun din yung bomb team. Ay, hindi pa.
Wala kang kasabay dyan, Jigs. Wala. Nag-hunt lang. Yun lang. Layo ba naman? Lapit tayo mag-load up. 7,000 na ako. Saan maglo-load out dito? Vendor here if you I'll need be equipment. driver. Pwede na. Tara. Dun tayo sa direction dun. Loot natin to. Isa. Oh, Mari. Laki ng pera, Pixie, oh. Pwede na pala loadout. Tara. Tayo. Sakyan naman dito. Takot ba rin? So, maglalakad lang ba tayo? Ay, sige. Tayo ba? Malapit. Yan na lang pala eh. Vendor here if you need equipment. Body armor here. Ato, pera. Drop ko. Ako talagang pera. Ano? Yan ang pera. Dito, Lods. Enemy UAV overhead. Friendly loadout drop on the way. Body armor here. Ito pang... Mission. Plunder cash here. Ito pang ammunition eh. Gas is moving. Baka Plunder cash dito. here. Sarap ng spot natin. Hindi na maglalakbay. Oh, paano tayo? Saan ba high ground din? Walang high ground. We're out of time. The enemy lost track of you. You're safe. This way, move it. We're in safe zone. Watch for enemy. Eh, kinuha niyo yung pera doon? Sana. Oh, binala ammunition to. Ah, sige. Meron na kayo? Oh, meron. Na? Ayun, may box pa dyan. Ay! Hindi ko nakikita yun ah. Saan yun? Ayun, dropping? may ano. My guns Dyan. ongoing. Meron Okay, dyan. moving. Ay, may naglalaban dyan, Sunny. Nag-buy ata yan eh. Hindi pala. 45 meters. Yan lang. 37. Ayun, meron siya. Taas ata to. 30. Ay, dito. Dalawa. Dalawa. 33 meters. Sa likod mo, Sunny. This way, move it. Ah, eliminated na yun. Isa na lang. Sa likod niya kanina eh. Your teammates are Kanabutan. the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. May puta na pala ako. Nice. Setting a mine. Wipe. Patay mo na. Nice. Ano? Wala na. Team wipe. Go get that Ay, naglo-loadout ah. Uy, meron ba? Parang may naglo-loadout eh. Narinig ko eh. Going this way. Templates.
Nice. Very nice. Loot ko lang to. Moving. Ay. Bumili ng tubig. Push na. Oh, handa akong nagbukas ng pinto eh, kakagulat. Tahimik. Ano. Sa gitna na tayo kagad eh. Ano mga baril? Galing ano? Prison? Prison? Doon madaming tao. Bili Friendly kaya yung loadout UAV. drop on the way. You know? Yun, yus. Yus. Sa long? Oh, tayo lang ang ano eh. Dito eh. Gas is closing. Get to the new safe zone. Eh, bounty ko natin. Bounty. Sa taas ata. Mission box dito. Can anyone use this? Bounty kunin natin. Oh, kunin natin. Bounty target is up. Let's get it done. Ano? Papalapit na sila. Baba ko na to. Body Ako armor na in. rin. Armor. Uy, may drone na. May drone sila. Barilin mo yun. Barilin mo yung drone pag ano. Uy! Ang enang yan. Ano ba na? Friendly precision airstrike Sa inbound. may ano? Sa may silo? Dito. May bounty. Sila yung yata yung bounty. Bumaba sila. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Bumaba Papunta sila na sa ata sa bahay. akin. Oh, shit! Sort 'em Dito, out sa or gilid, capture the gilid. objective. Fuck! Dito. Looking a little worse for Hello. wear. You're heading back to base. Your team can still buy you back if they have the cash. Confirming hostile. Mukha ka na lang. Hindi Walang na yun. sila bahay na to. Oh. Meron Yun, din dyan. Andun, meron. All right, move. Forget that. Disregard. Forget that. Disregard. Ah, gag! Makikita itong bounty natin. Layo ka na lang, pixie muna. Dalawang team na to eh. Ito. Hostile sighted. Fire sale. Sail, nice. Fire sale. I'll take the wheel. Oh, pisada. Station here. Oh, oh. Thermite out. Umuwi na. Thermite pa more. Hindi abot yan. Asis. Mark out. Hang on. Pwede ko pang bilhin siya na. Here. This way. Moving. Self-revive, kuha kayo. Hindi lang Enemy selfie UAV kagad. overhead. Ay, UAV. Hindi, bilip lang akong ano. Hindi ko mabalikan yung loadout ko. Maraming kalaban. We're out of time. Scrub the Kita contract. ako. Pwede natin bilhin siya ano? Abot pa. Si... UAV Abot pa. overhead. Sige. Nag-teleport ka lang ah. Inabangan ako ng bounty natin.
Oh, di ba? May self-press na rin ako. Teleport Ayun, ka ba? Buster. Friendly UAV overhead. Nice. Bali. May tropa Wala pa dyan. akong Head to that baril, ah. vehicle. Alis na tayo? Hindi na natin patulan. Oh, hindi na, hindi na. Report na lang tayo. Back to Move normal. on my waypoint. Mag-isa lang yung ano natin, di ba? Apat sila? Ay, paano nangyari yan? Andun na? X-ray. Oh, wala sa UAV? Wala, hindi. Walang umano. Nag-iisa lang Ghosted? yan, tayo, Di di ba? ba? No? Ghosted? Oo. Dapat Hindi, makuha ba advance sa tayo UAV? eh. Nag-advance ako eh. Nag-advance tayo eh. Hinanap ko nga siya. So, siya yung mag-isa. Allied cluster strike inbound. Ano yun? Daya yata yan ah. Dapat kita pa rin siya eh. Oo. Tayo. Kaya nga, nung tumalon ako, nabaril pa rin niya ako. Tayo Parang madaya nakakar doon. yan. Anong pangalan nun? Kita. Cheater yun? Hanggang pa rin no? Susundan tayo. Isa lang siya, no? Solo. Hacker yun? Oo, sa crane. So, ng crane ayun, no? Dalawa sila. Uy, Sa likod. Meron? meron bumaril. Galing sa farm. Oh shit. Siya pa rin siguro yun. Isa pa rin yun. Nakasunod sa atin. Nagiinit sa atin yan, ah. Dalhin mo dun sa may tao sa crane. Suspicious nga yun. Suspicious nga yun. Oh! Shit. Nabaril ka? Sabi Oo. sa'yo eh. Wala yun. Ano yan? Gilid na ata yan. Oo. May daya yan. At saka mag-isa lang siya. Nasumugod sa inyo, di ba? Oo. Oo. Wala nga siyang kakampi. Lakas ng loob. Di ba naka-advance yun? Di naman ano. Magre-reason. Advanced cheating siguro yun. Naka-advanced cheating. So, advance cheating. Yan ba, bay? Advanced cheat yan. Ito. Okay, found the vendor. Stock up if you need. Ayaw ka na bumalik doon? Oo. Dito na lang. Hey, found the light vehicle. Vendor marked. Tao? Kalaban na. Kalaban. Meron. Siya pa rin yan. Mag-isa eh, no? Ay, ba't nadidetect mo? Wala. Sa taas lang natin. Dalawa. Kaya lang, hindi rin pala ako. Ay, ghosted na pala ako. Roasted ka. Ako lang makikita. Late ka? Extra ano? Pixie? May nagbukas ng door. Okay, found the vendor. Stock up if you need.
Bumaba na. Dito tayo. Vendor marked. Parang ibinabalik lang tayo dun ah. O doon din yung ano. Oo. Tambay sa, ang plano sana natin, tatambay na tayo dyan eh. Kaso, may hacker na umepal eh. Kaya, Sarap sana ng buhay natin dyan eh. Pera. O nga no, dito yun no. Babalik din pala tayo dito eh. Yung bangkay ko. Ako nakatulog dyan. Uy, may kalaban si ano. Sa buy station. Nasa lobby yata ng building na yan. Tayo napatay eh. Be advised. Nakatambay. Precision airstrike inbound. You know, Tracking enemy. sa buy station. Ano ba yun? Nice. Contact! Contact! Oh, meron pa sa buy station. Frag out! Sige. Ang nakakalipad. Gaging galing eh. Nice. nice. May pera ako dito, Time to get back Big. Where? Buhayin mo si Jeff. Oo. Yan, Jeff. Saan, Sa saan, likod saan, mo, saan? likod. Yan. Eh, Kulang. 700. Play mo na yan. Sumusugod sa'yo isa. Yata. Watch game na mo na yan. Last girl standing, ha? Yan na. Uy, yun. Ayun. Nagkamali. Nice game, guys. GG. Bukas ulit. Sige, Jer, sige. thank you, Jer. Bukas Thank you rin. Bukas ulit. Ay, may bilang pala. Ay, may gulag pa pala eh. Ay, may gulag pa. Teka, May pag-asa pa. May pag-asa pa yan. May pag-asa pa pala. Na number 1 pa yan. tagayan mo daw. Yes! Baka kasama na yung ano. Only 25 left. Keep up the good Oh, work. tama talaga oras oh, 5:35. Ano? Hindi naman ako nanalo dito. Ayun. Oh, diba? Siya pala kalaban mo. Alright. GG lang. Ayun, yung last game na talaga yun. Lads, bukas ulit. Sige, Jer. Bukas ulit. Sige.